So, we're back again, no? Isa na naman magandang araw sa inyong lahat, mga paps, mga boss, mga bro, mga lods, mga ano kung mga tawag dyan. So, ito nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang vlog, no? Isang review sa isa na namang airsoft spring type na pistol. Itong ating Glock 9. Itong ating Glock 9. Yan, kung kita meron pa siyang logo na Glock. Meron siyang siyempre may trigger. Ito nga pala hindi gumagana to. Ang design lang. Pero sa original, yung tunay na Glock 9, ito yung selector kung semi-auto or full auto yung kanyang firing mode, no? So sa kabila yung kanyang safety lock. Pag naka-engage hindi mo yan nakakalabit yan. Pag naka-disengage nakakalabit mo yan kasi meron yan ang lock mo yan syempre nakakalabit ang ganyan isang simpleng locking mechanism lang. So ito may spring to, papakita ko sa inyo kung paano ito gumagana. Ito ay made in China nga pala guys, no? It's made in China. Wala siyang hammer. Yan, hammerless, just like the real one. So yung tunay, yung totoong Glock 9, walang ganito, plain lang. So meron siyang parang hindi ko maintindihan, basta meron siyang hammer pero nasa ilalim. Hindi tulad ng sa traditional na pistol, yung 1911 model yata. So meron din tayong ganun, yung full metal. Lalabas natin yun sa ating next vlog. So ito, papakita ko muna sa inyo yung mga features maliban dun sa lock. Meron siyang ganito, yan. Yung parang sa tunay na barrel din. Naglalak siya dito. Makikita nyo may groove. Yan, parang may slit siya din. Pag naubusan siya ng bala, pakita muna natin yung magazine. Ito. Pag naubos to, lalabas yung may plastic dito. May lalabas. Tsaka maglalak dun siya sa ilalim. So, pakita muna natin to guys. Tatanggalin muna natin itong mga bala. Tatanggalin natin yung mga bala. Pasensya na nga pala kayo sa madumi kong mga kuko kasi meron akong ginawa kanina. So, ito. Tatanggalin muna natin to. Yan. So, ito. Tatanggalin natin yung mga bala niya. So, ito yung lalabas. Yan. Ito yung plastic. Kasi wala na siyang bala na dito. Lalabas siya hanggang sa pinaka-top. Ito yung maglalak sa ating cap sa barrel. Pakita ko sa inyo. Wait lang. So ito, yan. Yung plastic sa ilalim, maglalak yun dyan kasi matutulak to. Maitutulak nito sa ilalim. Pag nag-tap ko, maglalak siya dito sa sinasabi kong may parang slip. Yan. Kitang-kita nyo naman. So ito, metal to. Namamagnet kasi, dito stainless. Chrome plated lang. Legit na metal tong yung barrel. So, hanggang dito lang. Dito sa ilalim may plastic pa rin na pasukan ng ating bala. So ito guys. Pakita ko sa inyo yung kanyang pump, no? Kanyang air pump. Wala siyang pump dito. Diyan papasok yung bala. Saka ito yung pump. Lalabas ng hangin. So tanggalin muna natin yung magazine. Pero once na nailak mo na to, nag-lock na to, pwede mo natanggalin yung magazine. Nakalock pa rin siya. Ayan, makikita nyo yung ilalim. Parang tunay lang talaga. Ayan, parang tunay lang. Saka ito yung kanyang parang button para matanggal yung magazine. Pag hinawakan mo ito ng ganyan, hindi mo ito may tutulak. Magandang feature din. So okay, ito yung itsura niya. Like that. Maganda yung itsura niya guys. Parang tunay talaga. Saka mabigat rin siya guys. Pati yung kanyang magazine. Mabigat rin. So mga tansya ko nasa mga 1 kilo siguro. 3/4 kilogram. Yun yung timbang. So okay, lalagyan natin yung bala itong magazine para may pakita ko sa inyo na talagang para siyang tunay. Pag may bala dito, yung magazine, pinasok niyo dito. Once na na-unlock nyo to, papasok agad yung bala. Hindi na kayo magkakakulit. Yun. Ganda ng feature niya. Okay, lagyan natin ng bala. So ito guys, ito nilagyan ko na ng 2 bala. Pasok ko ito dito. Ayan.
siya guys. Diyan sa ilalim makikita niyo yung bala. Yan. Nasa dulo na ang ating magazine. So, inak natin to. Ito yung itsura niya. Yan. Papasok yung bala agad sa ilalim. Para na lang. I-press nyo lang to. Press down lang to. Yan. Diba? Stick. Parang tunay lang. So, ito, nakakak na to eh. Nakakak na to. Try natin barilin yung unan. Yan. Yan. Kita niyo. Lumabas yung bala agad. Hindi na kayo magkakat ulit. Pasok nyo lang agad yung bagong mag na may bala. Tsaka mag-fire siya. So, ito. Ng bala. For example, ito, nasa ilalim to. Yan. Kunyari, last cock niya to. Hindi nyo alam na wala ng bala. So, okay. Try. Cock natin ulit. So, ito. Cock natin to. Yan. Pag walang bala, automatic na naglalak yung indicator na wala ng bala. So, tanggalin natin. Lagyan natin yung isang bala. Okay. Lagyan natin yung isang bala. Ganun lang. Meron ulit isang bala sa ilalim. Simple lang. So, dito, kita nyo maraming tools. May karton yan. Try natin barilin yung karton. Kung tatagos ba. Unfortunately, hindi siya kalakasan guys. Ito lang yung natira niya. Kapal naman itong karton natin guys. Hindi siya tumatagos. Di tulad ng sa Full Metal series at saka sa ating sa ating Double Eagle na tumatagos sa karton. Hindi siya masyadong malakas pero accurate naman siya, no? So yun lang yung downside niya. Hindi siya masyadong malakas pero malayo pa naman rin yung kanyang range, no? So yun yung kanyang tsura side. So accurate to. So ngayon i-test natin yung kanyang accuracy, no? So okay, tara, let's fire. Testing natin to. So, yun yung ating pagtetest sa kanya accuracy. So, mga nasa 75 to 80% accurate naman siya. Yun nga lang, may kalakasan pero okay naman siya para sa mga 4 meters to 5 meters distance. Talagang yung problema yung kamay ko. Tsaka yung kanyang sight. Yung trajectory ng kanyang bala is medyo paangat, no? So, hindi pa ako sanay sa kanyang sight. Kung makita nyo, hindi pa ako sanay sa kanyang sight. Hindi tulad ng sa ating Double Eagle na talagang spot on yung kanyang sight. At saka sa ating M16 na ipapakita ko rin sa ating next vlog. Yung ating Full Metal series na caliber 45 1911 pistol. Yun, talaga super accurate at saka super lakas. Saka matibay kasi metal eh. Papakita rin natin yun sa ating next vlog. Yung vlog ko nga pala sa ating Double Eagle, hanapin niyo na lang dun sa aking mga previous videos at saka previous vlogs. Nandun lang yun. Malakas din yun, no? Yung bala tumatagos sa karton at saka napaka-accurate din. So ito nga pala, no, is made of plastic. Made of plastic siya guys, pero mabigat siya, no? Parang may added weight siya sa ilalim. Kasi mabigat siya, mga 1 kilo siguro or 3-4 kilograms. Hindi ko pa natitimbang pero talagang mabigat siya dito lang ng ibang mumurahing airsoft spring type. So ito is nabili ko sa halagang mga 300 plus siguro, 375 or 300, basta nasa mga ganyang range lang, hindi ko na maalala kasi matagal ito eh. Last year ko pa ito nabili. Ay hindi, oo. Last year ko pa ito nabili sa Bradsprong na shop doon sa Shopee. Meron na rin itong kasama baby bullets, malit na pouch lang. So bumili ako ng isa pang bala, isang klase ng bala kasi yung problema kasi sa Glock 9, maarte siya guys, no? Maarte yung kanyang barrel. Hindi naman talaga maarte yung di niya tinatanggap yung mga bala na may
may guhit pa sa gilid. Gusto niya yung perfect talaga kasi masyadong maliit yung kanyang gun barrel, yung diameter sa ilalim. Kaya pag yung ginamit yung baby bullet is hindi perfect yung circle niya, yung pagkakagawa, nagja-jam. No? Yun yung napansin ko sa Glock 9, nagja-jam siya pag hindi perfect yung shape ng bala. Kaya bumili ako ng ganito. Ito siya. So, 0.20 milligram na baby bullet. So yung diameter na is nakalagay dito is 5.95 mm. So 5.95 mm yung kanyang diameter. So nakalagay extreme precision BBs. So ito yung bagay sa mga tulad itong klase na baril na maarte sa bala. So ito, nasa less than 200 siguro to, or 200 din mahal. Meron kayong mabibili ganito sa Shopee tsaka sa Lazada. Mga price range lang, mga siguro 200 plus. Meron siyang 2,000 shots. So sulit na, marami na, tsaka maganda pa yung quality niya. Perfect circle, no? Perfect circle. The circle's perfect. So hindi ko alam kung saan gawa to. Made of plastic. Pero maganda talaga siya. So, ito, isasali ko rin to sa ating review sa ating next vlog. So yun lang guys, no? I hope na nasiyahan kayo sa ating munting vlog para sa ating tungkol sa ating Glock 9. So sa mga viewers natin dyan, kung nagustuhan nyo yung ating vlog, no, subscribe naman sa ating munting channel para naman maganahan akong gumawa pa ng maraming vlog tungkol sa iba't ibang klaseng bagay. So like, share, subscribe kayo guys, tsaka hit na rin yung notification bell para naman updated kayo sa ating mga next and upcoming videos. So maraming salamat na pala sa lahat ng mga supporters ko dyan. Siyempre sa ating mga ka-riders sa Fury, kasi marami na akong vlog tungkol sa ating Kawasaki Fury 125. Saka meron din akong unang vlog, first vlog ko yun sa ating airsoft. Hope na soon magkakaroon din tayo ng full auto na gas type airsoft guns para naman magawa natin ng mga reviews tsaka vlog. So nga pala, ito kung nire-rate ko to, siguro na sa mga 8 out of 10 stars, no? 8 out of 10. Yung downside lang niya is yun nga, hindi siya kalakasan, pero okay naman siya. At saka yung accuracy niya is mga 80%, okay na rin yun, no? Yung price niya 10 out of 10, no? Kasi mura lang siya, saka marami siyang features, saka maganda siya guys, saka maganda rin yung kanyang magazine, no? Makapal, saka mabigat, yung baril mabigat, metal yung kanyang gun barrel. Ito may safety lock din siya, saka ito may slip, naglalak pag mabusan ng bala. So super ganda rin guys, sulit na sulit. So yun lang, thanks for watching and hope na sana kakaroon na tayo ng 1,000 subscribers para naman may ads na tayo. So okay guys, thank you so much for watching and see you soon again sa ating mga future vlogs. So bye bye.